impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Maluya ang breathing pattern ko ngunyan ha. Dati halabaunon yan. Medyo kulang kita sa practice sa inhale, exhale adi. Pero malipot-lipot ang pagkahapon. Kumusta? Uy, pag malipot daw, masiramon daw na. Gari masiramon mag-unog-unog ki kuan baga adi. Mag-unog-unog ki kamot. Maray na hapon, tabi. Welcome sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Entertainment program, entertainment format. Mga tugang sa tuya, tabing istasyon ngayon pong aldaw ni Martes, fet sa 25 na kang Nobyembre. Pala na no, kaskaso na sa tuyang oras. Ha? Kumusta po sa tuya ng mga birthday celebrants ngunyan? Happy birthday po sa Indoga Boss. May mga travel ngunyan, ingat-ingat po sa pagmamaneho. Mauran-uran na pagkahapon. Masyadong mauran, ha? Masiram tabi ngunyan na pwede mong papakinabangan ang pagkahapon. Ano nga na pudkaan? Anong pag-pronounce ka? Sampurado o champurado? Di ko alam kung anong dapat ka. Champurado o sampurado? Ha? Basta ang aram ko kaya yan, ang pwede po na isabay dyan. Bugta, siraan mo mga tugang kituyo. So tuyo baga na may kiskis, ay salbatan ng siram kaya. So tuyo na may kiskis, masira mo nun yan. Buda, palipot-lipoton mo, ibugtak mo sa refrigerator. Ay, nakong siram kaya. Pero pag malipot baga, dapat talaga medyo mainit-init mga tugang ansay mo na pag-inumon. Tangani na maugma ka lamang sa imong buhay, di ba? Paminsan pag tag-init-init tundan sa tuyang lawas. Good afternoon, tabi sa mga taga Legazpi City, Daraga Albay, Premier Distrito, Canalbay. Tiring man po mga taga 3rd District, Canalbay. Mga taga dyan po sa Libon, Munisipyo Canlibon. Good afternoon po sa Indoga Boss. Mga taga dyan po sa Kasuho hapon kaya halik kita dyan sa Libon Albay. Kumusta ka mo dyan, ha? Nagulong baglit lang mga listeners dyan, buda mga viewers tabi, ha? Sa munisipyo mga tugang kang Libon. Ang kangkong baga sa Libon, Redentor. Di ba? Sa maray pa nagpaturo ako duman sa mga kaurong ko kasuhapon, ha? An kangkong sa enda, Redentor. Di ba? Redentor. An chinela sa enda po, gari ala po, Spartan. Grabe kawan nga. Uy, madagitan kita kan mga tagalibon. Madagitan kita kan mga tagalibon. Huwag kayong ganyan. Pero sa Masbate, lingon mo ha, ang apod sa Masbate kang tricycle, Honda. Diba? Honda. Kita ngani baga haliyo no na kita sa mundo. Ang apod ta mga tugang kang toothpaste, Colgate, baka lang yakit Colgate. Ano tabing Colgate, close up nga niya po. Kasabay niya to mga tugang si Chief Ramer Tanay sa Technical Department sa Lawasan Mega Force Patrol para po sa mga bareta mo dyan na pagkahapon ko digwa na mga nasasara po hali po dyan sa Lawas. Kaya po kita mag-iribah ng ganpong alas 4 sa sendo pong programa na Pinky on Mo Baby, ha? May naghapon natangita Pinky on ang title kang programa mo kasubaha kasuhapon nga ko entertainment po ang format kan 3 to 4, ha? Entertainment po ang format ka iyan kaya aram po ka ng titulo. Dahil ko alam kung nata pinangaranan iyan. Haliyuno na po yan at programang ini. Panahon pa ka ito ni Dipontong Sophie Ayala. Mga tataramon. Aram mo daw ang gustong sabihin. Sa tuyang tataramon, mga tugang niya na hapon, ang sa tuya tabing tataramon, lapisayon. Yan. Ang sa tuya tabing word for the day, mga tugang lapisayon. Yan. Sige daw. Paano ta ma-explikar mga tugang ang tataramon? Ayan bagang mga haralang kawon? Ang mga haralang kawon ng mga lalaki? Lapisayon yan. Yan baga na.
kung ako magniwang pa, kung ako magniwang pa na ngaya magkaigwa akong abs o gari sumadit-sadit pa ako. Pag ako luminakaw-lakaw diyan sa luwas, mataram kan sa mga listeners ta, lapisayon. Sabi pag lapisayon daa. Basta radyo. Inda, may hapot de ko ma-explicar ko. Ano nga yung pagtutara mo? De ko aram. Buda sabi pag mataba daa. Medyo daa. Pag halangkaw da. Gari meral ko de. De ko aram. Inda, de ko aram. Inda, de ko. Pag pare man sa dangkan so nga ang girl nga pag mataba ay sorry. Ang girl nga pag chubby arog ka ini. An pag siya nga slim arog ban nga ka ini. Gari. Pero siya pag sinabi pong lapisayon, sabi yung kantatara mo na yan, halangkaw siya mga tugang na maniwang. Hindi mo lapas si palito kan mga panahon. Basta so halangkaw siyang maniwang ana po tabi kan lapisayon. Hello. Ate, Pa, good afternoon. good afternoon. Good afternoon. Tamiling alang tao ka man. An example nga ni Migol, pade, lapisayon. Ang word for the day is lapisayon. Di ba? Ya, ano po man ang apod sa imo kan? O ka man mataba. Talaga. De ko aram eh. Tagaram ko Migol sa lapisayon. Sumaniwang halang kawon. May nagtaram sa imo. Na? Mabuha ka. Pundido ko siya, pade. Pundido. Beko, pade. Pumakaray ka. Ako pa di. Ako pa di. Sus ko. Ngunyan pa. Ay, ina sa imo. Pundido ko dyan, padikan mga style mong an. Ano mo? Yan ang mga tindogon ko yan. Mga lapisayon yan. Talaga? Ining tindugo, Oo. Pagunaw kayo, Ano pa man? pagunaw kayo ang sabi yung kalapisayon, so sarad, maniwang, na slimon. Ito palito. Bako ito, iba ito? Man ito. Oo. Mga arog palan sa ko. Yan, ano pa man. Okay. Nick, ano nga po sa imo? Tawang-tawa. Ay, inda. Sarawayon ka. Katama-tama lang ha. Kung sa balingoy pa rin, gari kaso dirami sa nampayat mo. Mga tataramon, Sige, thank you. ara mo daw ang gustong sabihon? Iyan tabi, mga tugang sa tuyang word for the day. Ngunya na hapon, sa tuya tabing tataramon, lapisayon. Dida plus ako. Ang aircon ta makusog gadi. Gadi man sa naso. Dida plus ako may okay na noy, makusog ang aircon ta. Ayo anak ka 19, okay na yan. Okay na. Gadi man sa naso, igo akong mainit nga ni. Mainit. Kusog-kusog daw. Alright. Igo akong diyan sa Sarong Mall, igo nagsokol kikuan. Sag-chat ka ni? Sa Facebook? Okay. Sarawayo ng mga stoy. Purundudo ka mukan mga sa Facebook inahali ko isalbatana. Oy, alian halion mo an. Alipot diliton mo yan. Tamadagitan kita kang KBP. Masira mo nun ang kapan. Ba't ako bagay? Ako nagkakape. Pero marayon mag-inom may nagtaos ako kay chamomile tingo niya na hapon. Siram sana. May nagtaos ako yung chamomile tea. Yeah. Salamatong tabi si Ate Pita, dadaran niya pa akong dakol na tsaa. Sabi sa kuya kasubago. Daranta ka nga niya ki dakulo na tsaa. Alright? O didi kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ini, bako man po ini nangahulugan na iyo na ini. Pero this is just mga tugang i-guide. Sarunggiya ini,
tangani da ang mga tugang na kita masala, or ang number one kayang giya sa buhay nin tao, tabi ang giya hali sa mahal na Diyos. Di ba? Ang giya, guidance, mga tugang hali sa mahal na Diyos. Pero, simplify ta daw man ang satuyang sa diri. Ngani da kita na mga babayi, buda, mga lalaki, de kita mga tugang natitintaran. Kaya pala, dapat iwasan mo ang mga kapareho mo, I mean, ang mga ano nga ang term kay ni? So mga ipinangaki, mga tugang susog sa bulan na pwedeng makatintar sa imo. Two things to discuss this afternoon, tabi, sa satuyang mga samno sa pagkabuhay pa ring doon. Number one, kung gusto mong this is not compatibility ha. Ini po compatibility pag-abot sa tut nin tawo. Diba? Sabihon, iba itong compatibility sa indong relasyon na kamo nagiging maugma. Iba itong compatibility na siya mga tugang is a husband material, wife material. Bako ito, pero pag-abot sa igwa ki sarong bagay na ang magagom, ang mga tao igagpig apo na compatibility. Diyan dapat mga tugang sa kaya natatamay mga lalaki na nagdidinurat. Nata may mga lalaki na kadakol kang girlfriend. Nata kan di ba? Usually, sabi, ini databi para sa satuya na mga lalaki. Dago ganin do ini ha. Sana naman makarelate ka mong mga lalaking This is for the boys. For the boys to ha. Tabi digdi. Kita da ang mga lalaki. Alimbawa, ulitong ko ha, kwan ini ha, guide ini, bako ini so iyo, this is not an absolute meaning na iyo na ini. Just to give you parang insights para kita tabi Chiframer, boday ka tabi Jerome, dai ka matintaran ka o Chiframer, ano tabi ang sudyak sign mo Chiframer? Ano ka? Ano ka? Ano? Suratan daw tabi noy. Gusto bihon, kung gusto mong Aquarius ka, o ni ha, daw ganit si Paramir ha. Aquarius. Ito. Ang mga Aquarian palan, iyo ang pinagkukonsiderar na best lover among the 12 signs. Oh, inidang mga Aquarian, ipinangaking Aquarius, sinda databi mga togang ang pinagkukonsideran na matinding magmahal. Ang garing masampot ang punto ko nga napon. Ang punto ta, may connection mga tugang sa love. May connection po sa pagkamot ha. This is about love. Bako ini na compatibility as a whole. Di ba? Pag sinabing Aquarius, Salbatana, dua pala na duwang zodiac sign para basang kita, magbasa naman ako na naman kayo niya. Dua pala na zodiac sign ang pinag-consideran na best lover. Iyan ha. Ang saro po is Aquarius. Ilingan nindo ha. Daw ganindo ini. Ang mga Aquarius databi, mga tugang, dai ka magpili. Ay, wait. Paano delivery daw kayo ni ha? Ang Aquarius, kung may agum ka na, lalaki ha, kung may agum ka na lalaki, kontrolon mo databen sa diri mo na magpaki para pagisabayan sa Pisces. Ay, inda. Nata.
Tang Aquarius da tabi is much pag-abot sa love and paano ko na Dr. Chris i-deliver, Dr. Chris? So, much da ini pag-abot sa intimate moment, relationship. Ining duwang ini, nagkakabagay ini pag-abot mga tugang sa relasyon na so yun na, so nagigiribo ba kababalaghan? Hello? Capricorn pa di. Alat ko na pa. Capricorn ka ba? Tigpaw niyan ko nga pa dito. Baka marabasan naman kita. Nasarawayon ka. Tigpaw diyan ko nga pa dito. Baka ano? Ano? Sabi na, isibot na ako kung ano ang Capricorn. Ika ano ka? Ba Capricorn ka man? Kaya nga ni. Kaya palampad eh. Ano ang zodiac sign ka ito? Kaya nga nagpipalo sa imo. Okay, sige. Tataw na. Diba? Nasabutan. Kung di ka natabi may agum na, di ka dapat mga tugang na nagpaparapaki sa bayan, sa opposite sex mo, na Pisces. Tayang pala duwang iyan, mga tugang, igwada tabi mga tugang ki compatibility iyan, Dr. Chris, pade. Pag-abot tabi, mga tugang sa ano ini, pag-abot tabi sa di ko masampot, taba ka madagitang kita. Actually, bawal. Basta, pakikipagrelasyonin intimate. Arog na lang kaan, ha? Iyo, halimbawa, Virgo. Virgo nga niya, halimbawa. Ang Virgo dapat ini ang tao na may pagka-idiomatiko pag nagtataram. Pero, siya mga tugang mahigos magtrabaho, pero pag abot sa bagay na ito, daing pagal-pagal sa iya, siya, kung gusto mo daging maugma, humanap ka dagi ka partner na Scorpio. Pero kung may agum ka na, nung ka na makipagpara sa bayan, tabi sa Scorpio. Tang Scorpio, igwak special appeal sa Virgo. Nasabutan. Tip ini ha, o kamutabi na mga voice talk mo na ini ha. O pade, sabi ni Chief Ramir, salamat databi. Sabi ni Chief Ramir Tanay, salamat databi sa imong maray tao ni partner ko. Ano pa di pila na pa di? Pila na. Yeah, okay, next. Uni Capricorn. Ayan ha. Sabi halat-halat ni Dodds. Capricorn. Dodds, pade. Oni pade. Ang Capricorn dapat umiwas kung lalaki pag-abot sa itong bagay na ito, umiwas ka na makipagpara close associate sa Cancer. Tanduwang yan, match databi ang duwang yan. Di ba? Sabutan. Anyway, sarap ba sa ng zodiac side and medyo dapat mong, pwede man kayo sa iba, pwede man sa iba. Kundi mga tugang, mas mas nagkakasundo ka mo sa bagay na yan. Di ba? Iyan na tumbukunta. Pakikipagrelasyon sexual para mas lalo na medyo klarado ha. Aries. Pag Aries ka,
iwasan kung ikalalaki, may agum ka na, iwasan mo da tabi na makipagrelasyon mga tugang sa kapwa mo aris. Sabihin ko, ang kwan na ini, ang point ang ini, pwede man na, baka man na, iwasan mo. Kung gusto mo talaga, let it be, konsultero ka, etc. Konsultero ka, let it be. Pero dapat kung habo mo ki problema sa buhay, iwasan mo da tabi ang aris. Tay kamong duwa, ganida ka mo mga tugang pigmimix la na kape, kasarabay ang asukar. Yo, toros. Ang toros, sabi digdi, ang mga toros, Torians, makusog mga tugang ang saindang apil. Pag-abot tabi sa Leo. Yan, di ba? Gemini. Ang Gemini, pig-apod na Masters of Seduction sa Albatana. Ang best lover susog sa zodiac sign is Capricorn and ano sa mo si Pramer? Aquarius. Dahil ko itaraman sa kuyang ko. Dahil ko itaraman sa kuyang zodiac sign. Tama ka man damay kita. Ang maray daan na ang the best daan na lover, maray daang makipagrelasyon ang Aquarius and Capricorn. Yo. Pero pag-abot mga tugang sa Gemini, ang Gemini da tabi is the masters of seduction. Nganing day maraot mga tugang ang direksyon mo sa buhay, da tabi umiwas ka mga tugang sa Sagittarius. Yan. Okay na. Nasabutan. Halimbawa, Cancer. Kung Cancer ka, kung ano yan, pero kung gusto mong enjoy ang gabos, you look for a Leo. Yan. Leo. Tan Cancer palan, siya mga tugang masterman sa pagiging sweet and emotional. Really? Ang Leo man is ang mga Leo is dominante yan. Pag-abot na tabi sa pakipagrelasyon, alagad ang pinakamaapil sa iyo po ang Cancer. Yan, okay? Libra. Ang Libra may angking creativity. Yan, angking creativity. Nga nila tabing maiwasan ang posibleng problema sa relasyon, dapat di ka makipagpara kay iba sa Capricorn palan si Framer. Di pwede. I mean, ang paglibra ka, ang match sa imo Capricorn actually. Ang match sa imo Capricorn. Pag-abot duman sa relasyon sexual. Di ba? Pero ganing maiwasan mo ng mga araw ka na bagay, umiiwas ka na tabi sa Capricorn. Yan. Okay? Pero kung gusto mo mag-enjoy, hanapon mo sa Capricorn. Di ba? Nasabutan. Okay na kita. Ito. Pisces. Ang Pisces mga tugang, ipinangaki ng mga Pisces, tabi, siya po ang pinag-apod na, igwa siya kipig-apod na strong sense of romance. Yan. Di ba? Strong sense of romance. Arog pala yan. That's why, masurtihong kita pading dods. Ang Pisces usually attracted siya sa Capricorn. Pero sa Capricorn, they say attracted. Yan, di ba? Marayman, di ba? O yung tabi yan ha, ininapigyan taramta mga tugang, mga giya, di ba? Mga giya, tangani po na kita, mga tugang, magkaigwaki, marhay na direksyon sa buhay. Kung ikadatabi, lalaki ka. Lalo na mga tugang kung may agum ka na. Kitang may mga agum na. Nasabutan. Ika, Jerome, ano ka no, itabi? Ano sa imong zodiac sign? Ano ka?
Ta ilingon ta daw, ta sultero ka pa, pwede kang mag-ugma, biluan mo. Leo, ang Leo, madali lang ha. Sultero ka pa, Noy, pwede ka mag-enjoy tabi sa buhay. Enjoy yun ang pagiging sultero mo. Ano nga nito, so Leo. Leo. Sabi da kan sultero, "Hi miss, pwede makipagkilala?" Assure niya, sabi kang guard, "I am Leo. Liling for short." Leo, ay, Noy, unan sa imong ka-compatible pag-abot sa araw ka sa relasyon. Umanap ka ki Sagittarius. Noy, yun na yan. Bala ka na ka. Pero kung may agum ka na, di mo siya paghanapon. Jerome, uminagum ka na ngayon, di mo siya paghanapon. Taba ka magka-developan ka mong duwa. Iyo po, yan ha. Ini, mga guide man sana ini. Mga tugang para sa tuya gabos, tangani po kita, mga tugang na, sabi nga ni, di masyado, nawawara po kan sa tuyang direksyon sa buhay. Sabi ni Dr. Alan, ang apod ngayakan sa English, tall and lanky. Si Pramer, tasan daw tabi ang audio ko sa laog? Pwede? Kaya. Sige daw tabi. Hello. Sige daw, taas mo pa. Sige pa tabi. Di ko na daw ang boses. Napapaasa ko eh. Nagkakagat ako ang boses ko. Sige daw, dit pa. Sige pa daw. Yan. Gari, nagulpi. Yan, okay. Ay, nawara. Tasan daw tabi kinit. Ayan. Di kaya ako nag-headset. Nabubungo ko pa kung nag-headset. Yan, okay. Ang apod palang kang lapisayon, sabi ni Dr. Alan Lucanias, tall and lanky. Yan. Yan po. Tall and lanky. Masiramon mag... Tall and lanky. Thank you po, Dr. Alan. Sabi ni Joker, pag animot dakula, pag sa girl day ko ini ako Dr. Alan, day ko ini ma-verify na pigtataramo tabi Joker. Talaga? Kung sadit man, day kong matandaan. Alright, ito na. Saraway. Day kong matandaan, migo. Habo ni di na bunibi kang lapisayo na patunayan na kay Vic Soto. Gusto, talaga. Iyo, si Vic Soto baga? Si Alarmario ngaya lapisayon. Tama. Si Pading Alcaya, baka man halang kawi masyado. Tall and lanky pala, sabi ni Dr. Alan. Salamaton. Sige. Good afternoon. Ay, by text uni. Madali lang ta. Basahon ta daw ini na text na ini, ha? Tawan ta daw ini ki text na baka po nagdadangog kamo, makatuwang lamang kamo sa pagtao tabi ki ano ini. Makatao lamang po kami ki advice tigdi po sa tuya na listeners tabi ngunya na hapon ta may text po medyo wala ba ini ha. Basahon ta daw ha. Ito. Sabi digdi. Madali na. Ito. Good afternoon, sir, sabi niya. Ano doon maray na apol? Di ko pagparapol na ko nitong sir sa on the air. Gari ko lang. Henry M. Yan. Ito. Good afternoon. Sige na. Basahan ko sa text niya ha para dahil kitang ma-edit ha. Good afternoon po, sir. Ako po si Vic. Lalaki. Matagal nang tagapakinig na iyong programa na Pink on Mo Baby at nakatira po dito sa Sorsogon City. Ako po ay tagapakinig ng DCGB simula po nang maupo ka sa Pinky on Mo at dahil po nagiging masaya ako habang nakikinig po sa inyo. Dahil sa tingin ko ang laki na at madami na kayong eksperyensya pagdating po sa pagmamahal. Ay, dumang ka na sa Lanoy. Dumang ka na sa Lanoy. Sabi ko baga, ang naging girlfriend ko lang si Mrs. Yo. Kulang ang sakong kaaraman tungkol sa mga nadangong-dangong. Nag-training po kami ka nagari counseling. Iyon medyo aram-aram ko lang ha.
Masaya po ang aking buhay bilang binata. walking. Simula nang makarelasyon ko ang isang 22 years old na girl na nag-aaral sa dito sa Sorsogon. Dahil ko nabasahon sa eskwelahan tabi iyo. Dahil ko nabasahon sa eskwelahan na. Halos mahaba ang ginugol namin sa aming relasyon. Masaya at nagi kaming napakasaya talaga araw-araw. Grabe ano, masaya na at napakasaya pa. Something's telling, Dumating po sa punto na may nakilala akong isang babae it's telling. na kaibigan niya. Iba ang kaibigan niyang ito dahil mas napakasayang kasama at napakaganda po niya. Biruin mo po, sir, ang kinis ng kanyang mukha at ang... Grabe description mo, Noy. Ang kinis ng kanyang mukha at ang kanyang legs. Simula nang makilala ko siya kasama ang girlfriend ko, ay hindi siya maalis sa aking isipan hanggang sa isang gabi. Kasama namin siyang nag-swimming sa isang lugar. Hanggang sa nagkaroon ng pagkakataon na mag-usap kami, habang ang aking girlfriend naman ay nasa swimming sa resort. Na-imagine ko na different. Silang dua, yaon sa gilid, so girlfriend niya nasa dagat, nasa tubig, di ba? Di po nagtagal ay halos nakapagpalagayan? Tama, ano yung nakapagpalagayan? Tama, no? Nakapagpalagayan kami ng loob at naging mag-textmate ho kami. Hanggang sa naramdaman ko na gusto ko siya at parang gusto niya rin po ako. Nagsama kami ng ilang linggo nagsama kami ng ilang linggo dahil po nga malapit lang naman ang kanilang bahay sa school. Hanggang sa po sasabihin ko sa kanya na gusto ko siya. Sabi niya gusto rin niya daw ako kaya lang hindi niya maipakita dahil kaibigan niya ang girlfriend ko. Ang swerte mo, Noy. Kaibigan niya ang girlfriend ko. Nalilito po ako sa mga pangyayaring ito. Hindi ko na alam kung sino po talaga sa kanilang dalawa. Baka po pwedeng matulungan mo ako at mga tagapakinig ko dahil, ang tagapakinig mo, dahil po talaga may mga pagkakataon na hindi ako makatulog. Siya palagi ang laman ng aking isip, sir. Pero sabi niya, sabi niya, hindi niya daw kaya na maging kami habang kami pa ng girlfriend ko. Kagabi po, nag-usap kami via phone. Kagabi po, nag-usap kami via phone at sinabi ko sa kanyang na talaga ang gusto ko. Challenge niya po ako na hiwalayan ko ang girlfriend ko para maging kami. Nalilito po ako, sir. Ayan kanuratan mo, mako amo. Yan mako amo kang kanuratan mo. Yan mako amo, Noy. Kaninang umaga, habang siya ay papasok ng school, nagchat pa siya. Napakalambing niya talaga po. Hindi ko ito nakikita sa girlfriend ko. Halat ko na lahat. Bata bas, halat ko lahat. Napindot ko sa gilid, madali lang ha. Ito. Mamayang hapon, magkikita po kami na 5 o'clock sa SM.
Pero parang ayaw ko dahil yung girlfriend ko ay paragiling nasa SM pag walang nailing mo na. Palaging nasa SM po pag walang pasok. Baka po makita kaming dalawa na magkasama. Salamat po ang iyong tagapakinig, Vic. It might be you. It might be. Just be all of my life. It's you. It's you. All of my life. Big arog kay ni Noy. Arog kay ni, ha? Arog kay ni. Arog kay ni, ha? Rumanay ka sa radyo. Rumanay ka tabi sa radyo, ha? Rumanay ka sa radyo. Iyo. Rumanay ka sa radyo, ta. Kusog-kusog ang radyo mo, ha? Hello? Hello. Hi. Hello. Good afternoon po. Mapaya ako doon sa lalaki. Ano po? Ay sir, pwede po pakibaba kang volume kang radyo. Tama kusugon. Pwede po paloy-loy. Paloy-loy daw, tabi. Okay. Sige po, sir. Go ahead po. Ang isa kayo ko duman. Sa ano? Oo. Sa duwa-duwang GF. Oo. Isang dapat yung piliin niya. Opo. Oo. Oo. Itong sako, isang una niya sa kuya, tapos GF, tabata, mapas ko na. Laptosun ta kang salbatan na ka na. marayo ng pakisuyo mo. Ito pala. Okay. Sige po, salamat. Sarawayon na. Hello? Pareho silang dot rider. Si Sai. Itong nag-agat kita bang muna sa bago yan. Awinda. Mapagalo na ngunyan ang buhay. Adi. Pareho rider. Arog kay ni Noy. Arog kay ni Noy, ha? Arog kay ni. Ako pwedeng day ka sa kuya mag-agree. Pero day mo pag gibuhon ini, nasa kong sasabiyon si mo, ha? Arog kay ni Noy. Stick to your girlfriend. You know why? Ang girlfriend mo nakatagal sa imo kiduwang taon. Tama, Noy? So girlfriend mong salbatan nakakurusingon ta ka na badulan ta kang ikabaga nagtaram sa text mo na maugma kamong duha. Di ba? Natatamagapatintar ka sa friend ka na girlfriend mo na din kasiguruhan kung magaloy kamong duha. Ay, Diyos ko, no. Biga padagit mo na naman si kuya mo. Ulitong ko, sabi mo sa text mo, maugma kamong duwa kang girlfriend mo. 2 taon kamong nag-ibahan. Naraot lang sa relasyon nindo, kanamidbidan mo ining friend kang girlfriend mo. Natatasalidahan mo ang girlfriend mo na maugma ka sa buhay niya. Nasabutan. Now, ining friend kang girlfriend mo, di ka nguna na magpadara. Di ka ka magpadara sa arog ka na pigigibo si mo. Midbid mo na siya. Di mo pa mangyayol siya midbid. Dumang ka sa nangunoy sa embutido. Di ka nguna na magamit ki adobo. Embutido ka mo na kung sa embutido sarawayon ka pag ako nagpasursugon tahanapon ngunya na hapon di ka magduman sa SM. Imbis na siya anto paron mo iiba mo sa girlfriend mo, di man gi problema ang relasyon nindo, di ba? Wala namang
Di man gi problema ang relasyon nindo. Hali sa ngimot mo na maugma ka. O, natata, masalida ka. Ay sarawayon kang salbatana ka na. Hello? Tama pa de? Hindi. Tama daw? Tama pa de? Yan sala. Ano sala? Sala yan na maiwas siya duman sa bago niya girlfriend. Paring Dodds. Uni na. Sige, ikaw Uni daw. na. Sige daw. Ano man na yan? Nga, basta nagsurat naman sa imo. Nag-text ba ya? Ay, nag-text. Sa nalilitos, mo, nalilibong na da siya. Tawa ka rin naman kaya kang buhay niya. Kaya po ang third opinion. Ika, anong gusto mo? Dua-duahon? Dua? Ay, depende. Salbatana ka. Kaya man dua? Kaya nga. Soltero ka, dua ang girlfriend mo. Kaya hon, hindi ka magkarilibong? Tapos ko mas kitulo pa. Ay, di ko kaya pa diyan. Ako nga, saro, sana papagal. Yun na. Iyo? Okay. Yung masarap. Sige. Papay. Sarawayon. Ay, Noy. Arog kay ni Noy, ha? Iyan na babaying yan na nalilibong ka para pala makinison ang pandok. Ano pa ito sabi niya sa text? Para pala makinison ang pandok, buda, makinison ang legs. Yun ang, nagkakirilas ka na. Noy, bako iyan sa araw ka na bagay. Use your feelings. Anong feelings mo? Dahil ka nang iturog? Baka nakigig ka lang, nakailing ka ito. Pero dahil man ka mong problema kang girlfriend mo, di ba? Dahil ka maghanap ki problema. Naghahanap kang problema, Noy. Naghahanap kang problema, ha? Sabi kan sa kuyang kamidbid, hipidon mo ang emosyon mo, Noy. Ikaw kung kamidbid, sabi niya, hipida no yung emosyon mo. Hipida na mamatian. Tipigon mo, ilag mo sa bulsa. Concentrate yan sa girlfriend mo. Ikaduwang point ko, mag-eskwela kang tultol, sarawayon ka. Nagpipa-eskwela ka kan magurang mo. Pira-pirang bat ang pigahanap mo. Ikaduwa, mag-eskwela ka. Tapos ang pag-eskwela mo. Mugma ka na dyan sa girlfriend mo. Diba? Hello? Hello? Hello, VP. Good afternoon. Nagirinit tabang ang lawas ko kayo ng texter tang ini. Ano? Sarok lang tabi ang tig-agrihan ko duman sa nag-text sa imo. Arin duman. Tama sa pig-text niya. Na? Experiensyado talaga. Panduan mo ako ng balita. Natusunta kang salbatana ka na. David, kung ako, kumpara sa kuya, araw kay itong sitwasyon, kay sira-sira, kung ako, gibahan mo ng paagi na pwede sa duwa palan. whatever will be, will be. What? Akin di ko kaya yan. Soltero ako? May girlfriend ako, mahanap akong iba. Gano'n ay kaya? Mapagalon pa rin. Depende. Ano? Depende. Ay, yun na sa mo. Okay. Paano kung match duman sa zodiac sign mo? Maybe, pero magmak ka duman. Di ba? Sarawayon ka. Sabi nga, whatever will be, will be. Que sera. Kay sira. Whatever will be, will be. Marayman, Yes. pwede. Okay, bye-bye. Sige, sabi. Bye-bye. Okay na. Noy. Di ka na magkipagtuparan mo niyan sa SM dyan, sa surusugo na kung anong pigigibo mong sarawayon ka. O ni may nag-text, may nag-text pala ni, Huwag kang malito, Nonoy. O, yugon mo. Di ka ngayon malito, Noy. Infatuation an. Sabi ka ng sarong texter ta. Tang-inot na mo natandaan so legs. Sinabi na? Ako sa iling ko, di ba? Garo pwede, Jerome, di ba? Ko, legs, ang inot mong natandaan is the face. Tama? Pandok, nagayumak ka na.
nabighani ka sa kinis kampandok. Ikadua, sabi mo sulegs, ka nag-swimming ka mo dyan sa habang naguron-orong ka mo kan barkada, na girlfriend, mag-swimming duman sa ibong sa tubig, yaw kamong duwa man pwede. It's an infatuation. Tanahiling mo sulegs, buda so pandok niyang makinis. Oh. Yan oy, tabi. Pakadeno, yung tirada mo no ya. Ikis sa lalaking babaero talaga, best friend pa kang girlfriend mo. Okay, yung anang pigasabi tayo. Di ba? Marayon man ang nag-text sa kuya. Marayon man ang sa iyang palibasa. Ang edad kayo ni mga nasa between. Ang edad niya siguro, aki pa siya, pero ang edad niya, mga nasa gari, 45 to 50 years old na may naisip. Di ba? Yun oy, Vic, ayos ang buhay mo ha. Dai magloko ki babae. Pigataram ko sa mga aki ko. Dai magpahibi ki babae. Kung halimbawa mag-girlfriend ka kisaro, saro sana. Pag nagka-break ka mo, hanap ki iba. Never do that. Nang girl pigpapahibi mo. Noy, kamong duwa, sabi mo, maugma. Ulitong ko, ha? Maugma tabi kamong duwa. O natang mahanap ka kiba. Sigurado mo na maugma ka dyan sa isa salida mong ana para makinison sa pandok. Ano? Baka nakachinchuncho-man sana iya. Nakachinchunso? Wala na iling mo sulegs na baka, ano po kaayan, uning baka hiniludan man sa para kumininiso. Di ba? Tapos, sinalida, na-discover kang friend, kang girlfriend mo, bako nagproblema ka sa buhay. Naghanap ka na yung problema sa buhay, ha? Relax no, ita. Aki ka pa, i-prioridad mo pag-eskwela mo, ha? Okay? Dapat na isipon kang friend na GF niya, yung babae, paano kung tini-testing lang siya kang GF niya? It's a trap pala. Dapat mag-stick lang siya sa GF niya. Yes, di ba? Baka trap, di ba? Tama. Sabi ni Joker, nakaka-relate, kaya lang ako sa barkada kang GF ko. Salawayon kami. Napakasalawahan kang lalaki kang duraton. Itayo nga nabigyan sabi. Ito anoy, go back to your girlfriend. Concentrate to your girlfriend. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Thank you, goodbye. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Sa dami ng mga kung ano ng sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain ng alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng